Hi guys, ito baba na naman ang transmission. Oh, lapit trabaho. Kita ko sa inyo yung binaklas. Oh, Rick, boys, Mia Mia, mapi kamsin. Ay magpapalit ng pressure plate. Release bearing, stuck up, durugan ng bearing, bumaklas. Ako sabihin natin naabot yung finger guys. Ayan o, finger, pakikinabangan. Hindi tayong bago. Nakaano yun dito. Umalas. Okay, yan. Maraming trabaho. Marami natin ginagawa. Ating vlog ngayon, maraming trabaho. Wala tayong bago. Gawa ng driver. Sunog eh. Bakit din tayong bago niyan? Buksan natin yung bago. Bigat ko lang. Ada kilo kare. Ya. Tayo bago. Lang natin yung wala. Kasi bumabaklas. Yung lining. Yun natin ginagawa ni Johnny Gemla. Ano nangyari sa dukot mo, bay? Okay pa yung ano? Tanghali po. Okay sa lindre. Yung tama. Dito yan. Singaw ang isang ano? Sumingaw isang cylinder. Sumasingaw ng driver. Si Johnny nagpapalit. Tig-isa kami ng tinatrabaho. Sa kanya rito, ako doon. Ayun, baba ko transmission. Oh, yan ang buhay. Solo-solo. Parang love life lang yan eh. Solo-solo. Pag nagkaroon po kayo ng love life, gawin yung double. Trabaho. Yan, tig-isa kami ni Johnny ng ginagawa. Ito, natin yung ating lining. Yung ating clutch lining. Guys, sampak natin dito. Flywheel okay naman eh. Wala naman tama yung flywheel.
That's dish niya. Yeah. Panentro. Panentro. Kalikwat. At may that's dish. Pressure plate. Yeah. Sisikwatan to. Guys, ano yung ano? Ang buhay, mekaniko, saya, bigat. Shoutout na lang sa inyong lahat dyan, mga guys. Kung kayo magsawang manood sa mga video, guys, ito na tornilyo. Hindi naman natin ng ano, panentro and drive. Ito na. Tirahin lang natin na tak. Guys, tayo magpapalit naman ng ano, busing ng pork. Guys, yan, bago ay magpapalit naman ng ano, pork ng mga busing. Ito, papalitan naman natin to, busing nito. Ito, papalit tayong busing. Dali natin doon sa pitan ating gato. Magpapalit natin sa gato, mga guys. Yan.
guys, babaklasin natin to. Yung maliit na ano. Palitan natin ng bago. Roller niya. Roller. Kalbula. Roller. Yan lang guys. Kabila. Tanggal na. Ayan, gagawin natin dyan. Ito bago. Panantin ng bago. Refresh naman natin ngayon. Ito. Refresh lang natin para hindi siya masira. Pinukpok kasi babasag eh. Press natin ng gato. Parang ayun, okay na isa. Isa naman. Okay na guys, palitan. Dalawa, bago. Ito naman, busing. Ito tayo busing. Palitan natin to. Kunti pa lang naman ang loob, kaya lang, may isang trabaho lang to. Isang trabaho na lang. Bago. Batik rasa. Okay, gawin na natin ito. Isang busing. Yan. Okay na guys. Bago. Thank you sa panonood. So, okay na. Salpak natin mamayang hapon. Thank you very much sa panonood. Huwag kayong magsasawa. Excuse me po. Maraming salamat.